12. 12:56. So ilang minuto na lang mag 1 AM na. Mag alauna na. So balik na to pro eh. Diyan, punta pa tayo dyan. Pareho lang yung daan. So nalilito kami kung saan kami dadaan dito. Ayaw kung ganda sa picture, Brad. Ano naman? Bakit pag may nakuha ng picture ka, may nakuha, may parang may ibig sabihin nun eh. Hulo! Hulo, uy, Di ta dira. Uy, ari diri. Bro, ayo. Isa payuto. Last hindi. Ano daw lagi para hindi ka kuan pa. Ano nag-record oh? Record mo siguro ha? Pero nag-shooting sa ano? Dada. So guys, pina-cinematic. Balik kayo sa istorya de. Balik kayo sa istorya. Saya. Sa imong vlog nimo. Shout out dai Francine, Carmel Dinis, nagkupot sa kong kamera. Tapos camera. Okay na ba? Camel guys, shout out guys. Basi drive ba ni Dris ko no? Yo, what up? It's your boy. This is Boss Jumpel J of Jeffrey Films once again. So ngayong gabi na to, andito po kami ngayon sa Memorial Garden, isang sementeryo dito sa Marigondon. So kasama ko dito yung mga tropa ko dito. Si pangalan mo si Carmel Dinis. at ikaw si. Eli. So hindi mo ba shout out yung channel mo? Shout out sa channel ko, Elitan. Yeah. Shout out pa rin sa aking YouTube channel. So, subscribe sila, Carmel Dinis at saka si Eletan. So, ngayon, andito kami ngayon sa sementeryo kasi maghahanap po kami ng mga multo. Multo to ba ito? Sus, tara! So, ito, nandito kami kasi pupuntahan po namin yung lula ko. Kasi dito po nilibing yung lula ko nung pagkamatay niya. Asan yung kandila? Dito, dala namin yung kandila. May dala kaming kandila. At saka, asan yung posporo? Ayan yung posporo. Tsaka posporo. So tara. So ngayon mga boss, medyo tahimik talaga dito sa sementeryo. Marami po dito yung mga naghanda para sa darating na undas. Uy, alim mo sabay mo na po sabay kayo dito. Pagkilala ka, Juntel. Oy, subscribe my YouTube channel, John Pel Gilig. Wo. Pas. Bakit pas? Bakit pas? Speechless. Actually mga boss, pumunta po kami dito para bisitahin ko yung lula ko. Tapos kukuha rin ako ng mga picture para sa concept ko na pang wall share dun sa Facebook ko. Yung photography shots. Yung wall share ko na undas yung concept. So dito ako, may dala akong camera dito. So mamaya mag-picture po ako para may wall share ako dun sa Facebook ko. So unang gagawin namin dito, pupuntahan muna namin si Lula. Tara. Saan ka namin? Mamaya na. Mamaya na lang. Huwag ito gagamitin. Pre, ano pangalan yung camera mo, pre? Actually pre, naikon to pre. Doon kami pumunta dun sa kulay puti na ganun. Iwan ko ang tawag dun eh. So guys, kung napapansin nyo guys, parang medyo ano-ano siya kasi wala kasing stabilizer eh. Kasi yung stabilizer, iniwan ko doon sa bahay, hindi ko dinala. Bakit? Alam mo ba kung bakit? Bakit? Kasi dati dito po kami nag-video po kami. Meron kami ginagawang video sa Facebook. At Sinusundan kami ng mga putang inang gwardiya dito. Tapos sabi nila, ba't sila nagagalit? Bawal? "Opo, bawal siguro. Kasi sabi kasi nila, pag gagawa po kayo ng mga video dito, mga film, di naman pang film yun. Sabi doon nila, pag gagawa ng film, kailangan po talaga magpaalam din sa otoridad. Siguro, tama po sila. Kailangan susundin po namin yung ano, Batas. yung rules nila dito.
nakakatakot. Pero at least, maliwanag naman dito. Hindi naman madilim. So ito mga boss, dito po nilibing yung lula ko. Kaso yun. Wala. Pakita mga, pakita. Uy, gusto na. Ba't nawala yung pangalan? So nawala. Ay, ito pala. Ah. Yan. Uy, medyo blurred siya. So mga boss, dito po nilibing yung lula ko. So sa tagal-tagal ng panahon, ngayon lang ako nakapunta dito. So asan na yung kandila? Nung bata pa kasi ako, minsan ko lang nakasama si Lula. Kasi doon ako sa isa kong lula eh. Sa mama ng papa ko. Doon ako lumaki. Tapos itong lula ko to, minsan lang ako nakabisita dun sa bahay nila. So yung isang lola Ito mo, po buhay yung pa? mama ng mama ko. Yung isang lola ko patay na eh. Patay na. Andun sa public cemetery dun sa Lapu-Lapu, may humay. May humay. Yes. So shout out. So pre, hindi pupunta ka ba dito pag ano? Ano? Pag hindi yung das? Oh, Minsan lang ako nakapunta dito eh. once a year. Siguro. Ganun. Pero babalik ako dito sa November 1. Number 1, malapit na. So ngayon guys, Servisyo lamang. pagkatapos na namin sindihan yung kandila dito kay Lula, so meron akong challenge sa kanila. Kasama na rin ako. So ang challenge po namin is pupuntahan po namin yung mga ano dito. Papasyalin namin dito yung sementeryo. So ready na kayo? Ready. Tara. Ito o, lokon ko. Tingnan ko muna, time check tayo. 12:56. So ilang minuto na lang, mag 1 AM na. Mag alauna na. So medyo tahimik na talaga. Kami lang siguro dito yung taong nag-ano dito. Hindi kayo takot? Hindi. Mas nakakatakot pa yung mukha natin. O natin yung flash pre. No, putol ulo. Binanggap. Ayun na. Kala ko putol ulo na. Punta tayo. Wala ba kayong nararamdaman? Wala. Saan tumayo yung gawan ako eh. Abin ako naglutaw. Pre, anong pangalan yung nasa movie pre? Yung Ano? game? Game. Maze Hunt? Ano yun? Lisan sa ato yun. Hunter Maze? Pranti man yung lugar po no. Ato basta dito. Ayo pa. Hindi mo rin magsiglakaw. Parang may naririnig ako dito eh. Pran, balik na ta pran eh. Baka Martin patay sa sa. Ayo pran. Ay, sinukulit dito eh. Feel na ko ba maura atong yagian. Ayo pran eh. Balik na tayo. Ayo pran. Hindi man makaya na ko. Ayo lagi ate, wait, klaro din buo ako. Yan, seryoso na biya ko na. Kuyawan na biya ko. Nagi ko'y madungog na mo. Ayo pran. Ayo, wait, klaro din ate. Ayo ba. Kuyawan na biya ko.
Ayaw, dagan na yung luwi kay ko. Meron pong makita ano mga oras. Talaga. Oh, may pansin. Tabi-tabi po. Init ka ayo. Parang naliligaw na kami dito. Yung daan kasi, parang pareho lang yung daan. So, nalilito kami kung saan kami dadaan dito. Anong oras na? No, 1. No. Putang ina. So, yung oras dito, 1:20 na po. Ah, may 1:20. guys, may beer. May beer pa dito, no? Ito. Merong beer. Siguro, may nagtagay dito. Uy, lagi pa. Sige. Uy, lagi yung buwag. Ayo. Gusti, agad natin. So, ito, meron pong pusa dito. Grabe. So, siguro, no? Itong pusa na to, binabantayan nila yung ano, Grabe. yung amo niya. Uy, saan ka pupunta? Yan yung gagawin ng siupaw. Hoy, anong reaction mo dito? Hindi ka ba takot dito? Medyo konti. Kuha mo na ako ng picture. Ito, makita ba? Ayan. Makita, click mo siya. Ay, may flash pala yun eh. Ayan. Yan, napakaganda. Okay. Uy, namulot ng basura yung putay na yan. Ano yan? Uy, putang ina, sayang. Ano yan? Kunin mo, sayang naman eh. Yan guys, pinupulot na yung ano namin. Pupulutin pa yung putay na yan. Ikaw, baka kakain ka niyan. Ha? Ang sabi kasi, Ayaw mo kainin yan? ang sabi kasi, don't waste food. Ano sabi? Don't waste food. Eh di kunin mo yun. Kunin mo yun. Kaya maraming tao. Bakit di mo kunin yun? Yan yung sinasabi na deja vu. Sabi po kasi nila, pwede mo naman kunin yun eh, kasi tinapin mo naman yun eh. Kunin mo yun. Baka gutom ka. Baka gutom ka. Tapos ako kumain. Ikaw, pre, bala ka muna dito pre. Bakit hindi mo kinuha yun? Sabi mo, gutom na gutom ka eh. Bakit hindi mo kinuha yun? Sabi mo, gutom na gutom ka. Dito tayo, picture tayo. Mamahalin yung pagkain. Mamahalin sana yun eh, Goldilocks yun pre. Sayang. So ito, picture ko muna to ah. So ito yung kuha ko. Tanggalin mo yung flash. Ito yung kuha ko, focus mo yan. Ayan. Kita mo. Ayan. Yan. So ano masasabi mo dun? Kung papunta natin dun sa ano? Ano yan? Hindi ka ba takot? guys. Ha? Nakatakot. Huwag nyo kami tularan. Ito yung lakas magtakot eh. Ito siya. Uy, Pran, ito pa. Oh. May sayang pa dito, Pran. Ayan. Cake. Yo guys, off siya guys. Low. So, on natin. What? Wait. Low. What? Hey. Stop. Check. Mic. Sa mga guard dito, panawagan po. Wag to lang. Bantayan nyo po yung microphone yan. Mamaya, kukunin niya yan. Dadalhin mo sa bahay yan ha. Medyo nakakatakot talaga dun. Kasi, wala talaga tao dun. Parang may naririnig ako na mga boses ng parang may nag-ubo. Hindi ko alam kung totoo yan. Pero narinig ko lang. Kaya sabi ay kisale. Parang ano. Ayaw kong ganda sa picture, Brad. Ano naman? Bakit pag
may nakuha ng picture ka, may nakuha, may parang may ibig sabihin nun eh. Hulo! Hulo, uy, bit. Dita dira, uy, ari. Yo, ayo. Yo, ay, mabo. Ha? Po kami umuwi din sa bahay. Eto muna kami, kumain muna ng hamburger. So medyo takot po sila sa, nagugutom sila sa kakatakbo kanina doon sa sementeryo. Nabroma. So ito, tara, kain na tayo. Sa mga boss ko dyan na nag-share sa previous ko na vlog, sa mga gusto magpa-shoutout. So, shoutout nga pala kay Ryan Ponce Vitor, Sean Dayday, Axel Francisco, Richie Quetson, Jerwa Sidrek, Marnel Cañete, Mark Imbung, Terdy Moons, Vince Gitro Quijano, Jiven Ray Kisay, Jade Manatad, Miko Gurgunyo, Mon Vazel Bildad, John Elhamo, Kim Genovela Matabang, Lloyd Torion, Joshua Urungan, CJ Kalinawan, Von Martin Martizano, James Court Razo, Ton Geeks, John Maraya, at ang pinakahuli, si Jeffrey Flores. At syempre, special shoutout nga pala sa lahat ng kagrupo ko dyan sa Open Vloggers Community. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at saka yung kampana para lagi po kayong updated sa mga bago kong post, bago kong video at bago kong vlog. So mga boss, maraming salamat and see you in my next vlog. Bye-bye!